Ano ka ba? Sungal pa ka! Flashback mo direct! Pati mga balakon, mga lang, mga malalap! Joke lang, tanini! Tingin na may pag-aingit sa kumpuan mo na doon. Ko makatang inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. Every morning, I will go to the waiting shed and I will wake up in the morning and listening to your program, Stagnant of Your Life. Ano may waiting shed dito? Hulat man, partner. Saan ka maghulat di ay? Waiting shed? Waiting shed, no? English, eskwelahan. Makabalo sa mga bagong language sa in English. New English version. Ang vitamin. Itago na lang ako sa pangalang isang na taga Boulevard, Davao City. In the back of Baliti 3, just call me Aisang from Boulevard. Dagan akong nadungog. Dol anday, kabahin sa kong uyab ni si Fernando. You know, don't I hear something, my favorite is very, whatsoever. I can explain, Fernando. On the top of the night, the stars are bright, Fernando. Aban wala ko motuo tungod kay dako kog salig sa akong uyab. Ross supper is nothing. Sa akong inig. Sayang, hindi ito eskwelahan. Apan sa akong wala pagsalig nga to kay Fernando. Ross supper! Again. Don't kumpiyansa. Ay, kumpiyansa. Ay, saling pa rin ay kumpiyansa. O, gani naghatag og gapnod sa akong kinabuhi. Yes, it's a story of the stagnant of my life. Titi. Istoryahin inana. Oh, naginaiyak sa! Girl, come on girl. Nagselos ako, girl. Girl, nagselos ka na mong uyab, no? Kalaot ka lang imong uyab? May mo patos na imong uyab, yun. Huwag kaya ko toki. Patos ng driver na si Alan. Tutuan lang wato. Ikaw ka na na to. Kaya mo uyab ni mo nga. Sus, may na akong anak. Sakitan sa tanan yung pang-istorya, girl. Pero hindi ko to. Did it! Did it! Oh, did it! Sige, siyempre. Ayoko ninyo. Siyempre, tagayan ikaw. Ay. So,
siya sa kami. Shot pa. Ako. Hmm. Iwalagang ko sa kuya. Kaya kuya ako. Di ako nakangkay. Di ko wapo. Nang hindi ka bulagan, dali ba ako'y bahala, ako'y comfort na mati. Pre, wala ako. Ayaw. Dali. Ikaw ba, bisag ba ako kayo kang adlaw lang, hindi ka tilapan ba? Ayaw. Andi na yung malong Dali. Ayaw ko eh. Ayaw ka na rin. Lainag lang ba yung pre? Bakit kaglaway na yun? Alamig na mo ba ako kalawigikan man na sa mong liog? Ayaw eh. Ako eh. Ligo ka. Ako ang kuya manggod. Siguro na na. Ay, sikaragot ko sa kuya eh. Akong galang ka silpong ginabay pre. Basta lang uyaban. Sabay din ako. Kasi ako maglagot ko dali. Tilapan. Bisama kayo rin nga. Anak. Ako pre, naalam ko para mo, abay lang ko sa mong kapre, mo kasobok. Ay, ako. Palagsara kayo kakita nga aning pari. Inom. Tilap. Shot. Ayun ko na. Pagkagitagay, pag-inom namang. Bula. Pwede na may bula, para di kayo ko na. Ako ang patang nagbitsin. Shot. Ay, Sige, guys, ang taga-shot ka. Tilapan ko yung lunggan. Ay, pero kayo rin. Ay, hindi ko mabaya ako gamasa. Bugahe ano yung gin. Nasa mix na to. Ay, ano pre? Kaning ilimnon akong dala, pre. Grabe kinikilim. Kaning tananay. Tananay ba? Napa ko'y kuhan niya. Taas ang kinikilim. Tananay, oy. Blue Black Walker na. Gusto mo? Katagi ko na. Gusto ka na? Wag. Ako mo inom ko sa gunsa basta pa inom lang ko karang lamig kay ngayon lang. O sige. Ayusin pagkambugi. Pakita na pre. O tagay. O lamig. Blue Black Walker ni. Dating lamig ani gigas barko. Istisal na May naman. baba akong siman nga amigo si George. Tagahanay ko kaning improve gilim mo. Kanay, wala kang legend pa eh. Kami akong gusto. Sige. Inom. Kapag di mo inom sa ko grabe halangan ni Todoy. Sa mga pinamani ka, halaw kinis ko gani. Sa tarang 180 proof. Grabe naman yung... Grabe man ni Brad Pila magkakulikot gipusaan ni Hal. Mura kitagdapan ang kundong ka namin, Brad. Muna kung gingon ninyo, imported mo ka na. Sige. Inom pa inom. Sige, alam mo, inom ninyo yung paita, di ba? Grabe ni Brad. Kami mo inom. Halangan ni Todoy. Mura mag-bleed. Ay, ikaw ko pulutan si Saga. Grabe puro rumah pa din ni kulikot. Wa man na ni unod yan. Kanagot ka dinuguan. Ay, isa man yun, maraming. Sinilas pa rin ang yadan, pre. Anak ka, pre. Ay, nung reklamo na. May na bulutan. Isa ko tayo bulutan. Inom. Kalaw ka. Halangan, Grabe ginawa. inom. Kani ba inom? Ubog kayo. Mau yun. Inom, ubog pa. Di ka may patsos pulutan na rin. Grabe, hindi ko kabangon, pre ba? Pre, grabe kayo, hindi ko kabangon, pre. Alam mo, ipay ako lawas, pero di ko kalihok.
Marapirmita na lang kung kabilang ka, Dani. Pre, ka marugog in-extras, ano, pre? Oh, ano naman? Hindi naman kalihok, pre. Mao nga epekto ng Blue Black Walker. Di mo kalakaw. Di mo kaning Walker, di mo kalakaw ng limnuna na. Walay kwadya, walay crutches nga, inunan niya ka ng crutches. Kasi sige. Shot pa mo para mawasan mo. Wala may sarap, pre. Pre, magkalagawan, hindi ko galit. Pre, yun, wala akong pantalon, pre. Kung paano na mag-sipin na, pre. Pre, nangikap na magkagpaa, pre. Galagawan mo, pre, oy. Risko pa magkakagnaong, pre. Hindi ako may pakay naman kayo. Kung sa bagod mo. Huwag mangod mo na naduginom, tanawa ko. Gahi kigugon. Karoon Pre, kayo. ako mag-short, pre, magalang. Pre, ayaw, anak. Nalimaw pa ng simento, pre. Salig ka, pre, hindi namin kalihok, pre, laina, ni. Gisagulan ni manikuan, pre. Ganun, anesthesia, pre. Wala na ginestasya na, pre. Di ba galit? Panahon na kayo mulawas, pre. Dali na tayo si Karingga. Kasi bilang ka niya, pre. Dali. Pre, kayo, pre, pre, pre. Dali. Pre, ipaano, Sabi na kung banho, di man eh. pre. Mga na kong ganahan ba? Ako, pre, talawang garte na maro na nag-bacon, pre. Ay, baka, pre. Two is better than one. Utsa! Bitaw ka, mo sa mga ako nadunggan nga. Inaano ka. Ayaw kong pasangili kang ha. Kasi nagsulti-sulti ala. Kang dagka na kay kong nadunggan nga chismis ang nagang ba. Nga unsa? Ya. Nga? Nga uyot sing ang sukaw. Mangunay mo kuno kag kumpare. Ano mga kumpare ni mo ay mga nanang gipaguan. Kasi Laksaro. nagingon na. Nakakong ko nadunggan. Kasi nagingon na na. Gang, ako nadunggan na lang. O tala. Ayaw kong palaguta. Ayaw kong pasangili. Kasama dyan kang lalaki ka o dili? Kasi may tanong ko ah. Lalaki kay ka gang. Uy, Dala mo na. Kasi nagingon na. mura kang si G Manalo gang ba? Buyag. Asa tong binuti na eh. Kasi kabalo ka kung gusto ko siya mura sexy na rin paulati. Asa ang akong binuti? Asa? Ay, gago may asong kabot. Gagap. Nadunggan naman ako pero di ko kumatuwa niya gang ba? Bayo! Kaya kung makita ko ng mamasangil yung bayot ko, putlang ko na gulong! Gang, basta nalagay ka. Ipalagot ko ninyo! Ipalagot ko ninyo! Padulong si mo gang. Se. Agla ka. Kako sa pala mo. Napagaw mo ko. Ikaw Gang, ilaga ka puta, di ka gulong! kalma lang gang. Kaya suka gini ko lalaki gini ka. Isok ko lalaki ko! Lalaki ka Asa gang. tumingin ko na na. Kisa ng tabi, kisa ng chismis! Gang, kalma lang gang. Nadunggan na ako na gang. Putang ko na kong dan! Gang, ayaw gang. Ikaw! Suka Boy, gini. Lalaki ikaw! gini. Uyab yun, lalaki gini kayo. Hindi ba bad trip, pre? Lagot juga ikaw. Ikaw, matuo ka, pre. Matuo ka. Karang dagway, adarit kang dagway. Ano ka ni? Kadarit na ko, hindi kong bayot. Lagot kay ko, anas na. Adarit juga ka, pre. Kadarit kay ko, pre. Adarit. Pre, ako pre, saling kayo ko niyo, pre. Kamalo ko nga utsa ka kalalaki, pre. Hindi ka asa tabato dito sa Mati City, sa Turel, sa Tigo City, sa Tagum City. Nakita na ako dito. Matuta sa kaning Bronze View. Diya sa bala. Kanang ni Diskwanda. Pre, nganli na tanang mga munisipyo ug mga syudad.
Pati mga baryo din sa Mindanao, pre, na ako yung mga uyab natin sa tagsa. Iniingnon kong bayot ko. Pre. Bakit ang... Chat, pre. Chat, pre. Sus, pre. 1987 pa rin wak kasumbag ang kinumo, pre. 1987? Basig. Kaya na yan, pre. Alam nga kay Magnetic naman ko. Pre. Ako, pre. Saligik. Ikaw pa. Tanaw ni mo, bayot ko. Di ba lalaki kayo ka, pre? Pero bisig asa tamo tuyo, Kaya mo na pre. pagkutin yung pre. Wala ka ito na libertay sa TV. Sarap ito magkatag. Keso. Rap. Sarap. Bigote pala, pre. Ulam na. O, katong ka lang. Idol ako sa Tami Abuel. Believe ka ba? Santa, kaya na may 14 nilim na. Di ba? Ako, pre. Pag-inom ka rin, pre. Di diyan na makita niyo, pre ko. Chat. Eh, usa ka kalalaki. Chat. Ha? Oh. Oh, okay ba? Okay ba? Okay kayo, pre. Okay. Okay. Ay, sabay. Ako rin. Basta ako rin. Ino, pre. Labi kaayo. Kaligas lang ako, pre. Di ba? Kaligas ako, kape. Wala ba? Okay. Pre, ayaw ka pa kong pa, pre. Maglagot mo ng mga istorya. Ikaw, pre, to baga. Pre, ako siya pambasito maran niya na, pre. Kahit pa kay kagwan. Matuwa ka nila. Pre, lalaki ka, pre. Ha? Lalaki kayo ka. Ayaw ka, pre. Galaw ka, pre. Pre, ayaw ka. Nindota sa museum, pre. Ay, kapa akong dukan, pre po. Kilo kayo. Balbon mo nagkikagdugan, pre. Mo si Sergio Capitilio, pre. Pre, ayaw. Ako, pre, hindi mo ito kabayad ka, pre. Sergio. Ako si Marimar. Pre, ayaw sama na yung mga Marimar. kalaki. Doon naman kayo na yung... Pulgoso. Ulit, pre. Doon naman kayo na sa pre. Pre, naiukok, pre. Lingi, pre, lingi. Gusto mo na yung mga pre, pre. Ayun si Camila, pre. Ayaw, pre. Hinaya lang, pre. Hinaya lang, pre. Ay, tani. Hey, boys! Prospect. Ay, boys! Darit na darit, boys. Ako! Baluya ka natin kay ko. Kabalo ko nga darit ka, boys. Ano man naghinok-tak mo naman ka kaning napildi ka o sabong. Nagot ko, Si boys. Binkak Derby. Saman. Ano si problema ni mo? Naman ko yung Kailangan matapang. di ko mapili boards nga pikak akong gisabong. Di mo na napili ang pila pikak. Pikak. Kabalo na sa balita boards, kiingnan ko nga bayot ko. Boys. Nagkarga ko na lungga na boys, pero di ko mato, boys. Kikibalo ko. Katong imong didang sa ulang mga panahon. Kabalo ko na nakay nurse. Ay na, elaborate boards. Balo naman na. Ay, elaborate pero ko itong imo. Boys. Pero di ko mato, boys. Ano ba? Di ko mato, boys. Ay, ano tayo oras, imo pa na. Kaganon mo ng Kagani istorya. na naihapon sa gano ko, Ano ba? boys. Oo, mga boards. Pero ba siya ko nasultagin ako na, boys. Kabalo ba yung kasilingan rata dili? Oo, mo gani. Mana ako, boys. Di ko ka mato na may kanilang bayot ka, boys. Oo. Dito ko sa palengke ganyan, sige sagit. Ano yan? Kula taon pa na ako na. Boys, nagyapo rin sila pagkamaro ni mo, boys. Ay, Magbugoy boys. ka sana, boys. Boards. Disag gini nga, Sata boards. dako kag mga, boys. Sata boards. Eh, important din kaya kay parang George Boards. Baba! Oo. Kailangan ka katong siman ni mo nga amigo. Oo. Ikaw nga dahil to siya, boys. After to believe na ko ito, boards. Sige, rin mo na to. Naghanap pag-istorya no, boys. Chat.
Birds. Gusto din yung kumasakay barko, Birds. Kaning na. Nya. Wa ko kauman, diyan na ako kasakay. Sakay lang ko diyan sa Magallanes si Sayal. Nindot diyan sa Magallanes si Sayal, Birds, kay Diyos ang mamasahe niya. Pagbaha, may biyahe. Amo rin ay mong ginaamintin na rin. Inter-island niya na ang overseas, dili kasamal. Overseas na siya, Birds. Amo ba? Pero dili ko, kapag ina mo inani nga imnanan Birds nga. Stateside Birds ba? Gusto dito inani Birds nga imnanan Birds? Ano ang kahit ko Birds mo sa mga inani nga imnanan Birds? Ikaw makailan ko kung mga inani nga imnanan Birds? Kaya nga kahit ka Birds? Mga inani nga imnanan Birds ba Birds? Kabalo ka Birds? First time na ko nila yung inani nga imnanan Birds. Labi kayo yung imnanan Birds. Kabalo ka Birds? Kabalo ka Birds? lang, sige naman niya. First time na ko na nakain namin yung inani nga imnanan Birds ba Birds? Lami mo na din kayo Birds. Nantiyan kayo Birds. Ako, first time yun ako na nakain namin yung inani Birds. Ayaw yung mga lokan Birds. Tila pa rin patilya ba? Birds! Kasi kan Birds ba? Paminawa ko ba Birds? Langkat mong buhok, ani? Birds, langking ra na Birds, langking ra na Birds. Bihan mo na nilang buhok. Big mo na rin. Alam ko. Birds! Ayaw Birds ba Birds? Ay, nadir. Birds, ayaw galaw ka Birds, ayaw Birds, langking. Tama ka Birds. Birds, ayaw. Kaya ako na pala si mong pantuba-tuba. Birds, galaw ka, ayaw Birds. Inoon ko siguro kayo ko nila Birds. Birds, Tinuod lang yung mo sa likod. galaw ka Birds. Buhay ko Birds ba? Birds! Kakaliw ko. Buhay ko Birds, buhay ko. Isagulan ako nag-anesthesia. Birds! Birds! Kuha na ta ba? 3 years na takapinggang ba? Kasi mo ta magpakasal kang. Bisa ka sa simbahan, pakaslan ka. Ganaan kay kung mga inanan ni mga pinalungan gang ba kay kuha kay nga gentleman, kaayo ka gang. Wala yung mga lalaki, guligo mo to ng istorya nila ka nga. Wala ka lang. Ano balik-balik ka na? Gani, mo gani. Balik-balik. Nagbayot ka, hindi ko mo to alam kang. Sa puro pala balipit kayo ganaan kay kang. Hala kayo. Sulti gud ay, never na juguani pa. Kaya akong request ni mo sa una gang, di na ko gusto ka gang. Kaya magsutsot ka ng skinny jeans niya. Puti ang sapatos gang. Karoon gang ulit. Nakakuha na ka, nakabots na ka, nakakuha na ka, oh. Naka-Dr. Alex nakakuhan. Tapos. Ha? Siyempre, porma kita gan. Ikaw ba ang kauban? Dr. Marlon di ay. Nakakay ko din yung sumpan ng lalaki na kaya kabots mo kasi Danielle. Daniela. Ha? Si Danielle ba? Danielle. Talaga ko. Uy! Mana sa baba? Muna. Tawa na ni. Gang, tabuni ko, gang. Tabuni ko, gang. Ano? Sa problema ninyo, Brad? Sa problema ninyo, Brad? Problema ka lang mo, nguyab mo yung problema. Ay mo pag binuang river na ito mga suyo, mabastos ko, Brad. Bay, yubuan ko ni mo pag-short, bay! Yubuan ko ni mo, bay! Ako po niya. Painom ko ni mo glumlig, bay! Anesthesiahan mo niya, di namin kalihok. Ako ang kagibutangan yung katuli! Huwag mo kapalo sa ito, na ba? Tinood gila. Mabot na. Gang, unsa man ni ka tinood, gang? Gang, wala. Tumutumo lang nila, tumutumo lang Kailangan nila. mong uyab, ma'am. Malalaki kay pero bayot na. Kabalo baka na mamulgiluan ko, na? Hello? Ginala ko Amo ba? sa lisay. Excuse lang, ang tawag. Gang, Gigi. gang, ayaw ko. Paminaw. Paminawan yung mga tao ka natin eh! Choy! Sakpan na ka, Choy! Ina ka sa tuyo
Felix is my name. No, impossible. Ang lasong di ka naabot. Ano pa ka resort pa na, Choy? O, gigising mo, Choy. Huwag ka naman nililipan, Choy. Huwag ka naman nagilisan, Choy. Ha? Usa ka rin tinon. Usa, tubag! Tubag! Tubag ako! God, I'm sorry. Choy! Wala kong ingon si mo, Choy. Masakpan na gyapon ka, Choy. Salo ako ninyo. Bayot ka, dakok ka. Bayot ay kampi ng duwa ka. Salo ako. Ulaw na ang salok, kailangan kalusin. Ayaw, ibunda ka kong name. Wala ka, ayaw na. Papadya ka na. Ay. Pwede magkamalis ko. Kabuna ko na Karon, kumakas. magamit ang ginagod sa ko. Magamit ang ginagod sa ko. Ayaw! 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 Hadouken! Hadouken! Allah! Ready ka na, Choy. Ay, dolog inday. Uyot singgide nga kung uyab nga si Fernando. Talagi kulata na sa dito ron. Choy! Ano nga ni mo, Choy? Bayot ay nako, Choy, ah. Suntoyo ka kami. Kagilok. Ano sintuyo mo? Ganana, bro. Kani ako, be. Kani akong alho, be. Kini akong batirol, kay kahit kini akong Bakur ko nagbuhat og si Kwate. Kabalo ko makaluoy karon si Fernando. Tulo kay mabuhat. Hinangan ako siyang biyaan kay... Choy, ginagaling kong garuti, Choy. Garutihon na ka, Choy. Ay, nako. Kaluoy yung tao niya. Ano yan na, Choy? Ayaw! Ano na ni garuti? Tako din eh. Gamitan ko ni tiririt. Ano yan? Ayaw! Ayaw kong masiha! Siya niya. Ano yan nita? Stop ball to. Naglagot yung cookie sa kadagadagan pag issue mo pag yun ito. Inuod pag yun ay. Choy, posisyon, Choy. Nastar kay St. Packet ka na ko. Luy kayo ang akong ex kasi Fernando. Pero sa may mabuhat ana, patukan na lang ako sa akong favorite song, B. Total bulag naman, mi. Friends na mi actually. Bisig nalain ko siya. Happy na ko kami. alho, Brad. Luyangon ta ka, Brad. Ay, sa guling lubi. Anto din hinalang. Kailangan siya Yung suot kikikulinan. pagtatampo. Isang. Oh, da.